And we are live. Good morning sa lahat mga kaibigan. It's Beast Coast going going against Boom Esports. Third series natin. So originally 5 AM yung simula natin ano pero dahil nga nasa main event na tayo, nasa stage na yung mga tropahan natin. There are a couple of uh, delays plus yung mga naging series din natin ano three games yung uh, first series, three games din naging second series, and pangatlong series na tayo ngayon mga sir. So makakasama nyo, me this morning, ano, for this morning. <clears throat> and sana kapagkapital mo sa lain lahat, ano. So, let's do this. Boom Esports versus Beast Coast. Mainit na laban. Pares SA team, ano. Isa magpo-proceed. Isa maliligwak. Pero tingnan natin. Opening pick para dito sa Beast Coast will be... Ito nga, Enchantress and Toscar. Potential support duos na to. And that profit naman. And Marcy, are they picking IO? Nope. So, support Marcy lang to, no? Instead, they went for uh, gyrocopter. Kala ko, oh, gamit sila ng IO, eh. Paalis background music. O, oh, Jack, alisin mo na daw yung background music natin. <coughs> Ayan. Your wish is my command. Alisin na ni uh, Jazz Houses yan. Wait lang po. So, tank din si uh, Mr. Jazz Houses, eh. So, Jaro after nga, no? Then, ban ng Morphling, automatic, yung uh, Boom Esports. Kita nyo naman yung may doon sa stage, guys, so, Sino yung nasa stage? Is it Paras? Parang ako yun, ah. Di ba ako yun? Teleport lang doon. Ayan. So, Visage. Alright. I want to see Visage and Luna, guys. It's been a long time. Nakakita ako ng Visage and Luna. Ewan ko lang kung willing ba dito yung Beast Coast. Pumunta sa ganong route, ano? So, let's see. Potential off lane naman na to, eh, unless shake things up nila, or maybe lagay sa middle lane, why not? Pero most likely sa, ano na siya, sa support na siya, no, na role. Playoffs na tayo dito, guys. Pambihira. Sa ano natin, Elite League. Yeah. Press natin tong, ah. Uh... kasi, itong <clears throat> bakbakan nga pala na to, guys. Lower bracket na to, eh. Kaya intense. So, kung matatalo ka dito, malalaglag ka na. Ganon ka simple. Tapos mamaya, next series natin dito, mainit guys. Isa sa dalawang mga Pinoy natin yung pwede malaglag. Kasi after this, Shopify Rebellion and Execration na eh, yung mga kalaban. Tapos, dito naman sa Boom Esports and Biscos, kung sino yung mag-proceed dito, makakalaban yung Nouns. Since yung Nouns, hindi nila complete yung panalo against one win. Naka-reverse sweep kanina yung one win. tama? Kasi I think yeah, panalo yung uh, game 1 and then tinalo na sila game 2 and game 3. No. So yun yung makakatapat nila dito. Yung OG naman tinalo sila ng Team Liquid. Then and nasa upper bracket finals na yung Team Liquid and one win mga sir. Kahit sabihin natin sobrang nahirapan yung Liquid, naka last minute upper bracket sila and then winning against OG, di ba? Upper bracket. Nahang over lang siguro sila sa Riyadh. So, Dragonite para sa Biscus, ano. Yung kanilang uh, ipipik dito. So, pwedeng si Pike yung gumamit ng, ano, no. Ng Dragonite dito. Unless, gamitin nila sa mid for Lumpy. Pwede naman yan palitan. Ano. Where the hell is Biscus? <laughs> Ayun, pinindot ko pala sila. Tapos, boom. <coughs> mga carry ng SA, puro letter P, no? Parker, Pike, Pakas, di ba? But last ng one win ngayon, boss. <laughs> Ganda nung nilalaro kasi nila, bossing, and yung chemistry nila. Sila nga yung nag-qualify, eh, di ba? For yung pinalitan ng OG, I forgot that tournament. <clears throat> Pero yun yung uh, dapat sila yung napuesto. Sino puso mo sa draft? mamaya akong kompleto na. Katerin kasi nung ano eh, ng Boom Esports dito, guys eh. Mas so, maganda 'yung nilaro ng ano no, mas maganda 'yung nilaro ng Boom Esports compare sa Beast Coast na 14-10 lang 'yung naging standing kasi 9-8 yung Boom Esports eh. Nagkaroon tayo ng round robin best of 3 sa lahat ng mga teams. So, 7 uh, si series yun. So, maganda yung naging performance ng Boom kung doon natin ibibase. Pero kasi doon sa naging phase 2 natin dito sa Swiss format, walang nalaglag. So, kahit sabihin mong last place dito yung bisco sila yung pang top 8, okay lang kasi ano eh. <coughs> At the end of the day, lower bracket ka naman eh. Four teams lower bracket. Kahit na sabihin mong mag fifth place ka, like Boom Esports, hindi pa rin nila kinaya. no Since Team Liquid doon yung nakaangat sa fourth place. Nagkaroon ng tiebreaker ata to? Ay hindi. Team Liquid na talaga. So, Ember, they're expecting Pike to play this Dragonite, ano? Mid yung binaba nila, eh. Tapos, ang kulang na lang kasi dito ng Boom Esports is... Tawag dito. Position 5. Depende na lang kung i-post 5 Gyrocopter nila, tsaka post 5 DP. Pero ngayon kasi hindi na natin ikita yun, eh. So, much better mag-ban na lang dito ng legitimate position 5 yung Bisco example, itong ang Phoenix and Crystal Maiden. So, they <coughs> ended up with clockwork sa last pick. Good morning, Boss Eson. Ano, kamusta ang buhay-buhay? Shout sa'yo dyan, Boss Lawrence. And happy being sa mga tropa natin dyan sa Facebook, Twitch, and YouTube. ja pagising ako kay Jules, ha? Pag ano na? Hindi, <coughs> puntahan mo na kaya para after drop. Hindi, <coughs> after drop, puntahan mo na. Natulog, guys, eh. Hindi na bumalik. Ginising ko na. Eh, syempre, game na to. So, kailangan ko na sumalang. And then, ginising ulit ni Ja. Wala pa rin. Sa pangatlong gising ata. Third time's the charm. So, Timber. So, last pick. Para sa Bisco. So, carry ano nga sila? Carry, ah, uh, Dragonite. Are they going to play Visage sa middle lane? Feeling ko, pwede naman eh. Timber naman. <coughs> Ox lang din. Pero DP yung makakatapat niya dito, no? Drop wise. So, in-drop nung ano, guys? Beast per Pero feeling ko, malalaro ng tama ng Boom Esports to, eh. Sobrang annoying kasi, ang kunat, eh. You have Team Burst, so, and Dragonite. Yung burst damage mo dyan, kailangan mo ng raw physical damage if you're the Gyrocopter. Tapos, sobrang reliant ka din sa Exorcism if you're Death Prophet. Match lang to. Gusto ko yung drop ng ano? Gusto ko drop ng uh, Bisco's. Pero feeling ko boom to eh. So, hati. Hati yung ano Hati yung aking uh, ano dyan. Boss J, pengi Insights. Kanina pala, bago ko matulog, nag-perlay ako. Isa lang namali ko. Yung series. Inasim ko yung Falcons eh. Inasim ko yung Falcons versus... Sa apat yung pinarlayan ko, isa lang mali. Sa Falcons lang nagkamali. Napanalo ko yung NIP versus Phase tapos syempre yung Navi versus Big sobrang no brainer no Navi ka doon. Sila yung kaka-champion lang. Astralis. Oh, Astralis kalaban nung ano no, nung Falcons. Inasim ko, inasim ko yung series na yun. Pero 2-1 yun eh. Basta doon lang ako nagkamali sa so, Perle na yun. Yung FaZe, to Mangerts eh. Pero nag NIP ako doon. Bagong gupit tayo. Yes, bagong uh, chupit tayo, yes. tayo diyan, guys. So let's do this ano nasa ano na tayo, nasa main stage na. And kita nyo naman yung mga crowd, di ba? For sure, they will root sa mga SA teams dito. Unfortunately, mapapanood ng crowd, isa sa dalawang team na yun, malalaglag ngayon. Kasi Boom and Biscos, nagharap na eh. No? Malakas liquid in na. Boss Navi liquid ulit mamaya. Di ko sure, mamaya nyo na ako tanongin guys. Siguro, Facebook. Sure na yun eh, mamaya. Magpaparlay ako. Check nyo na lang. Bala na kayo kung trip niyong sundan. Ano? Pantama si Julius at game Ayaw na to. Na eh. <coughs> Ayaw na yata magtrabaho. <laughs> Wala na magtrabaho ni Julius guys eh. Hindi gigisingin na ni Jack. Ayaw kasi magtutulog eh. Mayong buntag sa tanan. Ano? Shoutout sa inyo dyan. So pagdating sa Liamado de Hado, Liamado dito yung boom eh. Kung sa pustahan lang. <coughs> Based din sa performance. So, biscos di sila maglalaro sa Radiant side and Dark side naman po yung Boom Esports. So, good luck for both teams. Good luck din sa mga tropahan natin dyan. <coughs> yes, yes, magpaparly ako mamaya si Yes. Abangan nyo na lang, guys. Dot, <coughs> dots na muna tayo, dots. So, it's game time. Kayo ba, ano bang take nyo dito sa mananalo? Feeling ko annoying kasi yung line ano, lineup ng biscos dito. Eh. Example, yung Visage later. Okay na? Buti naman. Sabi mo mag mag muna. <coughs> so smoke up na nga dito para sa kapunan ng Beast Ghost. Let's go. Wala na mga uh, contest ata na magaganap since inaavoid din dito naman ng boom yung concussion ano. Wala ba si Kosa? Paparating na. Ayan na, ayan na. Guys. The VIP. <laughs> Pokos po <-pukos> na yan. <laughs> ano po ngas? Ako na tutulog ako na maayos sa baba. Ginigising niyo ako ha. Road to tanghali ba to? Road to hapon siguro, guys. Ganun na nga. Kung dito mating si Jules, okay lang sana eh. Mabilis lang to, dalawang series para 2-0 tas fast game. Pero may natik na first blood, ha? that's gonna be Chirocopter going down. El taking that, drawing that first blood against Parker. Nangyari naman kay Mr. Uh, Parker doon bigla. No? Baka kumulit. Uh -huh. yung kulay na ata niya. Mm. So, nilaro pala nila si Dark Mago, ano, bahali Mars Mid. D.U.D.P. tinapat nila. Bali, no play nila yung D.P. No play ba? Oo. Oh. Oo. Oh. Hopefully, hindi DP yan. And now, there's the punishment again. Beast Coast, very early. Ito na nga, gumagana na yung visage pick. Mga sir, dito nga ng biscos ay ayaw mo bigyan ng uh, ganito kagandang good start yan. Barado pa, lang mo, boss. Just kaya nga, eh. Hindi pa tayo makahingan masyado. Well, masakit na dyan yung top, eh. Siya sabi mo, eh. Bisa mm -hmm. yan eh. Buti ka mo, nakauna sila. Diba, nakakuha silang kill kanina? Tapos karan na sila. Ito na naman yung punishment. There's the Black cannon, pero look at El Talagang ayaw yung bigyan ng breathing room dito yung Jairo Every single time lalapit siya dito, nandun yung punishment. So, mga persas, siya, dumi-dumis karte na muna. No? He has solved though. So, makapag-regenerate naman na dito siya ulit. Si Besage, pwede pa bigyan. Tama ka na, Lexis. Tigilan mo kami rito. Pag-edit ka d'yan. <laughs> yung bottom lane, Enchantress, DK. Di rin pala ano to. Hindi na lang nila dinipi mid, no? Mm -hmm. yun nga nai-expect ko eh. Mag-detet profit mid sila, At pero... At least, lamang sa lane. Tapos kung... Mars pa ba, okay lang. 50-50. Pero, wala eh. May sinilihan Mars mid eh. Hindi, <laughs> bagay eh. Kasi yung Mars naman na gitna high level tapos early blink yung pwedeng mangyari sa kanya. Wow. So, si DP medyo backpedal lang naman to. Kung dito naman siya lay sa safe lane, once magka-exo siya, doon naman yung ano, yung easy tower push na later on, diba? Oo, oh, tingnan natin. Kung paano makagama yun. <coughs> Mide din kasi natin, ano lang eh. Ox lang. Actually, naman pa si Mars dito pagdating sa last hit eh. top lane. Wala, ano lang talaga to. Kailangan mag-relax lang dito ng Gairo Marzi. Uh -huh. Pag cool down yung spell na ito ni Tasker, guguhin sila na ito lagi. Matik yan. Pero at least nakabuelo naman na yung gyrocopter dito. No? Mm -hmm. avoid niya na. Nakapag-pa-level uh, naman na siya. Mamaya na ulit aalagwa dito kung sakali yung visage. Once makuha niya yung familiars. Ano? And for Task sa part niya hindi siya gano'n kaano, hindi siya gano'n, hindi, ma matrabaho pagdating sa stack kasi May Liga eh May lang naman eh, tsaka carry mo Dragonite, maybe itong timber oh, pero hindi naman dito magre relay doon sa stack Bonus na lang kung may stack ka dito, pero Sa gitna Ox, Ox lang naman kasi siya dyan Hindi, okay lang, sarap kang mag-stack, di kayo eh It's plus yun eh Mm-hmm Parang kukunin na, sure eh Nausulit si Visage, you know Nag-update kasi tayo guys eh. Kaya ganoon eh. For top lane. Sakit. up uh -huh. oh, There's the attempt once again. Yadomi yung target. Buti na lang. Protected ng tower. Hindi rin papasukin. Basta dito ni Emesio. So chill lang naman dito yung visage na. No. Last lang din siya. Pero as of now, 18 and 5. Meanwhile, sa bottom lane, Matthew in trouble. Enough ba? Damage or attack range at least for the enchantress. Hindi, nakaka... Na-outra naman at least, ano. Without cogs, easy lang din siya makakatakbo. Pero mag siya dito, it needs to regenerate. Mm. Padala ng uh, consumable, maybe. Ah, biscuits, biscuits pala tong ano. Biscuits pala tong may uh, bisagi. Saka tong mid? Si Lampi Lampi. Baka si Lampi Lampi yan. Hampi lah hampi, hampi dah hampi. Lead gim sebenarnya, lead gim langsung buat. Ito na naman ha. Yadomi Delicado. There's the kickback. Rotation come from Matthew. There's the cogs. Pero still, mabibigyan pa rin naman yung Marcy dyan. nakapag-snowball. Although, mabibigyan din dito si Emisho. So, try na lang niya mag ng damage together with Visage. And there's the Ice Shard. Actually, mababaliktad pa nila yung situation. And maybe, makuha pa dito si Matthew. Tatlong kills to kung sakali. So, out naman na rin yung clockwork. Sila yung gumodon Sila yung nabigyan mismo. And 4-0 love set mga sir para sa Biscos Ala, bisit talaga eh. Tsaka, nam nam yan eh. So, assumption eh. Pag binuhugas na lang, sakit eh. Aha. Uh -huh. Kaya na yung 3B2 eh. Ito kasing Timber, pwede niya nang mauntong gitna eh. Ganda ng lasit pa rin naman dyan ni Dark Mago. Pero, nahit niya na rin kasi yung level 6. So, nandiyan na yung Chakram for additional pressure. And then, early rotation. Taking bounty run dito. Hindi naman tutuloy sa bottom. No? Medyo, malalim din. And ang hirap i-go ni Death Prophet since wala pang Dragon Form, di pa naihit hit ni DK yung level 6. Sa Siphon lang kasi itong ano eh. DP. Kadaan... So there's the pressure. Doon yung Mad Golem, at least giving that stun. Ano? Ang hirap kasi gawin na ito. May Siphon eh. Pag ginawa niya si DK pa, matirate eh. Much better. Plus so one siguro, kahit may dragon form nga, hirap pa rin eh. Kaya rin ba magkakas ng Shopify? Yes, kami pa rin po yung magkakas mamaya ng uh, Shopify Rebellion. <coughs> Anong gabi mo? Buksan so, kong aircon, init na eh. labig-labig. Okay, to maganda tong nangyayari sa beach coats. Bahog yung gyro. Yung middle lane, ox lang, mayaman yung ano. Mars. Bottom lane, okay lang din yung DP. Basta, nag-own yung Visage. Yun naman kasi yung madalas eh. Pag na mga ganyan na semi-chistra, tapos di gumagalan sa lane, alam mo nang mangyayari. Mm -hmm. So, chill lang naman dito yung tropahan, at least. Merong rotation kind from Yadomi. They want the Dragon Knight. Here comes Emesho. Ramdam niya din, ha? Wala din kasi sa top tong Marsy So hindi naman sila tutuloy Ito Edward Clockwork Actually nag Ang nag-hesitate pa nga dito Is boom So firm lang naman dito sa jungle Yung may kagandahan doon For Pike. No need niyang efforts din Yung issue din Balik lang sa lane afterwards Ano bagay yung first item dito niya Mars? Dagger? O BGB? Yung dalawang item minsan eh Dagger muna Ginit na eh Pwede eh Parang BKB naman kahit no need agad early. Dagger yul siguro. For the Mars. Sustain item yung bibili dito ni DP. Ha? Siya yung mag Okay. Grips na off lane. Pwede rin. So yung Torres sa may top lane dito yung machichepi mga sir. Nila Moose. Wala din naman depends ang plano dito na gagawin yung boom. Eh. Actually, hindi nag yung Visage. May inam sana if nagde narin na rin siya ng damage dito para mas mapabilis. Pero kung wala nang magde why not? Up na rin yung familiars niya dyan. Mm -hmm. And easy objective para sa bisco sa nolit Late darating siya uh, Domi dito and the Gyrocopter. But Dark Mago spotting Emisio. He missed the spear. I should co connect dito. Delikado siya dyan. Yung familiars nakaabang na din. Getting that damage. Pero may the flag cannon. Pressure din mga sir, ano? So, na-take down nila yung tower doon, 2K advantage for Beast Coast. Napakagang advantage, eh, no? Maganda ay kaya sa Beast coast. Pero top lane natin, ay ito na yung ano, rotation yung Chattress. There's the call down. Effective naman. Pero look at the damage. Another snowball. Pero nandun yung God's Rebuke with the Spirit getting that two kills mahirap labanan since may exorcism dito si Sacred. Makakatatlo naman yung Boomin. This is gonna be their answer after nila malabset ng 5-0, ano? So, gyro up down, pero that cost them 3 heroes naman, Biscos. Ganda nung uh, ikot, even yung DP. Yung Mars din? Sobrang yaman ng Mars, eh. Level 4 lahat yung, ano niya, per second you no? Know? Ganda na nga yung ginawa ni Tasker dito, oh. Sinave even yung mga pamidars. Ganda na din yung pasok. Parang thank you pa kay Mars yun eh. Dahil sa snowball. Aha. Uh -huh. So, so, wala like, eh. Automatic mamatay na yun. So, now, Dark Mago, nandun na yung naman. pressure. There's the Chakram, and he is dead. Timber Chain? Wala namang sasabihitan yun. I don't know if bakit pa ganun, ano. Pero, Yadomi dito, inahabol pa rin. man. the chase is on. Chakram will hit. At least, Dark Mago surviving. And also, Yadomi... But yung tower naman Low, dito, yung posibleng madelikado. Asan mo gagawa dyan? Iwan na rin. Low HP na sila lahat. Si Jiki, kamusta? Sa ikin sa farm, unlit naman na siya. Okay, okay lang. Cru Cru Crucial ka rito sa, kasi yung offlane yung DP. Mhm. Mm Currently, siya pinakamahirap po. Yung timber chain, kasi hindi ko alam eh. Kung ba't pa ganun nga, you eh, know, guys, <laughs> walang sasabihitan. Walang nasabihitan si Spidey. Pero less than 1K lang naman. to partida pa yun, guys. napag take na ng 2 objective dito yung Biscos, eh. Na-push nila yung middle yung Dama. So, baba pa lang yung nagiging bawi dito ng Boom Esports. Pero right now, yung Mars leading sa network followed by the Dragonite. Kailangan din maghabol dito. Special DP siya yung lowest. Pero early agonyms, smoke sila dito, no? Gyrocopter, two components away. 1-5 gold yung needed para sa kanyang agonyms with a side gunner. Kasi ito, anong bibili bu na ni Timber? Wala pa siya binibili. Dagger up. Alam na yun dagger na sumas dito, ha? Nag-show na rin, eh. But there's the Warless Punch. Maka-survive pa ba? No no chance. Homing missile na din, plus Mercy. Amang ah, dispose lang siya dyan, ano? Control unit din e deploy spotted, pero yung Toro yung plano nilang i-take down dito. Early usage of the flak cannon. They don't have creeps, pero kaganda naman sa mga tier 1 pag pinupush mo lamang backdoor protection yan. So, mukhang ibibigay lang naman dito ng bisco since busy din yung uh, timber, so kumuha din dito ng stock, ano? Hayaan nila, I let go nila tong gitna, Easy push para sa Boom Esports pag ganun, ganun lang, nahabol na bawi na nila, no? Galing tayong 4-0, nag-5-1, and ngayon 5-4 na tayo bigla. Kabul ko konti, tapos pati yung gold dito, napunta rin sa boom, so... Peace lang, para kaya na rito. Parka. Iparka. Peace lang, iparka. Ito naman, oh, nakabul bigla to no? Kanina siya, pinakamahirap na ko Eh. Mayroon, pangatlo na ito si Bisagi. And void. Hindi niya, tutuloy muna yung grips. Mag Magpa-pipe muna siya. Laglagan na ba ito? Yes po, naglaga na ito mga bossing. Natalo rito, uwi na. So chill lang naman dito mga sir. Ano? Less than 1k potential go mamaya for Viscose. Pipe of Insight, more on sustain talaga dito yung mga offlaners natin. Pero right now, there's gonna be the Gyrocopter followed by the Death Prophet and Clockwork. Potential initiation will be the Hookshot. May mauhuli naman kaya sila. Ready and prepared din naman dito yung Beast Coast if they want to fight. Pero ang hirap labanan ng cooldown arena as of now. So, mukhang i-avoid ia na naman nila to. And if maramdaman ng boom yan, pwede nila yung pressure to tower. Remember, they have Exorcism dito nga sa may uh, DP. Sa gitna Magta-try mag-react Si Dark Mago So that's gonna be A shield drone Pero they will catch Emission Nandun yung snowball Pero all they gonna do Is to wait for this uh Toscar And he is dead Anytime soon There's the cogs Tatry nila mag dish Ng damage There's the wireless Posh Pero may nag-jump in Hindi nga lang Napatama I think that's only For the familiars If I'm not mistaken So nakuha yung Two familiars And potential tier 2 tower Lumamiya naman Bigla dito Out of nowhere Yung Viscous Ano? So there's the arena on to Visage. Tatama naman at least yung spear and he is dead. Kainakain niya yung siphon. Matthew in trouble from behind. There's the team Berzo, at least taking down his uh, kapwa mechanics. Kaso may snowball again. Miss spear come from the Mars. Rarely. Pero sunod-sunod na rito na mimintis niya yung mga spear. Kaso lang, delikado yung Biscos. Dalawa na yung napipita sa kanila. Dos Visage and Tuscar again. And Dragon Knight needs to run away. Doesn't have enough HP to fight. Although, makakapag-out sila doon yung Tori naman nila dito. Mapupush ng uh, Boom Esports. Mm. Kasi hirap na din once na may up pilagi yung X at dito. Parang kung ikaw yung Biscos, much better. I ano nyo muna eh. Huwag muna na banan eh. You know? Uh, hindi nyo sure kung sino may eh, pepe nyo sa crush eh. Hirap labanan ng mga big ultis. Exo up. Arena up. Mahirap. Buti nga namimintis ayun. No? Kung tumama pa siguro yung spear na yun, baka nabigyan tong Dragonite. Kasi sure masisibat siya sa tower. And now, speaking of Mars, mamimintis ba this time it's not gonna happen there's the cogs Onto to visage he has mechanism at ipopop naman niya agad din yan just to survive pero timber so napigilan yung timber chain niya doon because of the cogs most delikado hindi siya yung target dito enchantress pero humpy needs to run away the little humper patay ako ba tayo talaga pag ano yun sa South America pero eh. ginugo nila si dark mago good thing tumama yung punch but there's gonna be the cold drop so parang uh, na bomba no Mohan down dito, mohan down, naku. Montik pa akong dumark humor sa Nagasaki doon, pero delikado sila dito. What a jump in come from Yadomi. Look at this Dragonite, he's being silenced. Damay pa! Nakupuan yung remote, mga sir, muted. Siya dyan, and potential, ah, uh, Cinco Amote pa nga, nag-end up yung team fight na yon. Wala, sa pagdating talaga sa clash, <coughs> ang sakit dito. Tapos yung gyro, yung mga muna kasalanan yung mga man. oh. Picture poison lang eh. May NMFF yung ano, yung biskos dito na ibang tao. O sa sabi mo nga, yung gyro dito, ang sakit eh. Ganda oh. dagger out ni Dark Mago para malure si Emission. Namatay siya sa ano eh, no? visage. Nakabul na nga. Yung cooldown, kayo nakainin lang lahat. Sapul na sapul eh. Baka na nakikinig ng bini yan. Pero grabe, pag sa Amerika, ano, pataya ko patayan eh. <laughs> Hindi ka maboring, eh. Aggression, eh. mo boring eh. Nakang sa pag-gration eh. Oh, talaga minutes. And just like that, 6K advantage na po for uh, Boom Esports, ano? Mm -hmm. So, DK going for SNY. Mamaya na siya mag-BKB dito. So, pinrayo niya yun. Muna. Ito mas maganda, binikebe niya na agad. Patay na yata si Emesio dito. Again, with the snowball. Silence yung nakaabang sa kanya dyan. Wala na rin mga siyang blink dagger para makasurvive. So, nice peak off come from Boom Esports. And there's the hook shot. Most delikado pa rito. All over the map. Yung Boom Esports. Hindi na binibigyan ng uh, espasyo dito yung Biscos para at least makapag-push ng isang lane. Talagang control din nila eh. Patas lang dito sa gitna. So for Lumpy, may meron na siya dito ng blink dagger. He went for Kaya and then going for Agonims. So BKB up naman na for the Mars. all Alright. So, Roshan tinitake nga dito ng Boom Esports. Wala Ma namang contest na mangyayari since Toscar and Team yung uh, nasa gitna showing up sa mapa. So, free ages para sa Boom Esports. Magiging ano na no, to? Magiging one-sided bigla. Side ng uh, Pero sa middle lane, Dark Mago, makakahuli naman sila ng at least isa. Casualty na lang yon ano? No? For Boom Esports, Ex uh, secured naman yung ages and that's gonna be Gyrocopter. Holding that Aegis. Alam mo na i-perm ng Timbers yung Aghanims niya. And DK naman, at least up na yung SNY. And then BKB na yung magiging next item. Ito yung mabilis ang peak off na ginawa nila ka Dirk Mago. Nabigla din siya doon. Kanina pa rin si Min eh, si Marcy. Kung oh, wala mabigyan yun, mayaman naman siya eh. So ito naman, going for... Tama ba yung nakita ko? Monta style, monta ba yan? mm -hmm. ni Gairo, instead, of, instead of SNY, nagmanta siya. Very interesting item, ha. Disable yung wobble niya, eh. Sakto nga yung timing, 20 minutes. Nakanaka ng wisdom rune, tapos 21 minutes. Wisdom rune. Mm -hmm. Shoot na shoot. Sabi mo yung DP, hindi masyado ramdam sa game na to. Hindi mo maramdaman yung aura, yung paggamit ng EXO. Ang bumuha talaga total rito, yung Gyro Chabbers eh, no? Sila dalawa eh. Speaking of Gyro, up na rin yung SNY niya. Matumal eh, kahit sila toss. Ngayon at least may Blink Dagger na siya. Pagre-relayan na sila ng uh, initiation. Dark Mago naman yun nga, BKB, Agony, uh, and Dagger. They will spot Matthew, isang mabilisang uh, pick off kung sakali hindi mapag-react dito yung boom agad. They have ages they need to group up. Oh, pero kinu as of now, kinukuha muna nila yung tormentor and this gonna be Matthew. At least sa kanya napunta yung uh, aganim shard after dying doon sa may middle lane. Interest kill yun eh. Kakaroon ng, eh, addition lifesteal ata. I'm not sure kung yung parin yung shard ni Marcy. Problema kahit kasi si DK, kahit mga uh, mapag BKBJ, wala pa rin silang damage. Aha. Uh -huh. Di ba rin enough? So eto may ispatan nila Enchantress. Kawawa to. Nakita na agad ni Dark Mago. Hindi na nila patatagalin. But again, he needs to connect his spear. Even though sure kill naman na to, yung mga ganong klaseng instances na namimintis pa and sakto nakapagtipi pa just in time. They don't have this evil for the Enchantress. Nag-drums lang, nagnature sa tendon lang, then tinipiyan sila sa muka. So, another mistake, again, pero that time, na-dodge naman yon thanks to that blink dagger. Walang magnet yung spear dito ni Dark Mago, na hindi ko mo connect mga sir. Kanina pa yun, eh, no? hindi nagkoconnect yung mga spear niya. Eh. Pero walang pakialam si Parker dito, Jay. Gusto na tapusin. Uh -huh. Mula umpisa pa namimintis, ito eh. kasing si Mr. Parker ngayon, naka-vampire fangs. Going for Daedalus. 1K na lang yung needed. Pero look at this tier 3 tower. Ang hirap na ito sa bayan. Ha? Papalagam mo sa teamfight na nakaredy pa yung arena nung Mars. And not to mention, naka-exorcism dito yung si Sacred. So, nakapronta dyan yung gyrocopter na may Aegis of the Immortal. Look at Dragonite. Wala siyang plano mag dito. Mukhang sacrificial play na tong bottom, no? Hindi na nila palagang papagdating sa team teamfight. So, easy barracks para sa Boom Esports, pag ganun, ganun, lang, 22 minutes sa ating game. And then out lang, textbook Dota, 1 minute and 20 seconds. Pwede pa nilang masulit sa tier 2 tower sa middle lane. Up na yung Dragonite, BKB sa kanya. Yun naman yung ginawa niya para i-farm. And he managed to take the tier 2 tower pa din naman. And looks like lalaban na dito yung bisco Hindi na nila antay ma-expire yung ages. So they will spot out itong ang Gyrocopter, pero hindi siya yung ideal target. Walang exorcism this time, yung Boom Esports. Pagkakataon na to, there's the arena play. This time, kumunik yung spear. Pero that's only toss. Here comes the cooldown. Look at Dragonite. It's gonna Mama, be the target. Tayo, to scar is dead, mga sir. And look at the gyrocopter. Gusto niya na mamatay dito sa team. Fight na to para masulit yung Age of the Mortal. Pero Lil Humper, Dumpy, Lumpy, siya yung matatarget dito. Another miss spear thanks to his teammates mau confirm naman nila yung kill double kill for Parker make it a triple kill going for the ultra BK beware off para dito sa Dragon Knight nice jump in for Dark Mago Visage in trouble second team boy sa ating Game kickback nga dito ay Dragon Knight and now there's the kill onto Visage nag-hesitate sila dito nahinim ni muna nila yung Dragon Knight parehas makunat pero naipit na rin kasi even though nasa tier 4 tower wala naman ng teammate and ubos oh, pati pang tubos dito yung beast Coast. Pero, buti lang kamo, good thing may outer tower pa uh -huh. so mali dili yung pag uh, mega rito pero wala naging one sided, no? ano nangyari jay early Maganda naman nilaro ng Biscos pero pagdating kasi sa team yung big spells dito ng boom. lugit lugit talaga eh. Nasusulit talaga nila eh. I mean, nama-maximize nila sa full potential. Sakto din yung timing ng Roshan. Sabihin na natin, partida na nga yun, mintis pa si Dark Mag dito. Ilang spear na na hindi na ako konekta dito kung kailan kailangan. At least, nandun yung clean up sa teammates. But still, talaga ay ng Biscos Coast. Okay, yung ano talaga yan. MB Brito yung uh, gyro. Sobrang yaman. Isin mo na, pahirapan pa yan ha. Dapat nga, hindi na nila nilabanan yun. Eh. Siguro na-temp sila dahil walang exorcism, pero then of the day, may ages pa din kasi, tsaka up yung arena. Pero may team fight na to, sobrang pilit talaga for Biscos. Ayun, no? Ayun na nila si Marcy. Tapos, um, ang uh, lala pa kasi, nabuhay. Hmm. Hindi mm. na matay si Marcy. Ayun, nandun lang sa gilid. Pagpalagay na nating na matay si Marcy, wala rin mas kinagawa di sa team fight. So, eh, like, nagtatakbo lang siya, eh. Ribbon-ribbon lang. Ribbon-ribbon lang siya. In and out, in and out lang. saklap nga nun Nangyari dito sa Viscose Wala Lugi talaga yung uh, Punan dito ng Viscose So now ages Potentially na Gustong plano ulit Ng Viscose Pero Again Huwag mo sabi Hindi naman tatama yan. Hindi na naka na <laughs> Talagang Chinurbol na rito Ewan ko na lang Ano After that ca Catch Given by the Marcy Eh Nahuli na nung Mars Sa wakas Pag si Justregal Nagkakasabi ng Tropa ko Malas Mm, mm Paano ako naging malas, boss? Walang malas. <laughs> Ay, blood sa umagang ito. Hindi, walang wala kasi salitang malas. Uh, uh, wala lang, walang, walang wala wala nga. Swerte salitang... lang, swerte. lang. Swerte, lang. Mm, -mm. swerte kami, ibig sa ni Jay. So, 13K advantage, Roshan. Siguro kung hindi fast respawn, abot sa bottom lane to. Pero kung mabilis lang din, kaya sa ages and cheese. So, mas, mas, gusto mo na na ano eh? mas gusto mo na lang na banner to eh, compare sa cheese kasi mm -hmm. yung exong hirap pigilan eh. Kontra pero itong boom sa Biscos eh. Kung totoo sa malakas naman itong ng mga big team. Pero TP out, may mahuli ba? That's gonna be Elmish oh. Wala, nandulihok siya. Naku, damay pa si Timber sa kabilang mapa. Adios for Timber, adios na din dito para sa Tuskart Yan, try nila makasurvive in their own way. Pero makakapag-out si Lumpy. Habulin pa rin siya di Dark Mago dito. And TV. nasa base na din siya ng kalaban eh. Papakamatay na lang din siya sa fountain. So that's it for uh, Toscar. Na-delay lang konti, no? Pero mamatay pa rin. Toscar and Timber. So, Kailangan mo na maraming item na ito ng DK. Like, Keras, Daedalus, MKB nga, mamaya kailangan niya po Oh, so may battle play Gyro. Ang hirap. Si sa at si DP, trabaho lang naman nila, i yung sustain ng company nila eh, <laughs> tama na may ginagawa nila eh. Kung kami mahala sa mahala, swerte yun. <laughs> Baliktad din oh. Eh, no? Haabot ah, 40 kills yung boom. In total, kamo, pwedeng umabot pa ng 40. Good morning boss, good morning dito Boss Miao sabi Twitch. Aha. Uh -huh. Sarap pa matulog boss Jules. Sa turo lang. Dalawang SA may eh. ano na talaga te. Eh. So there's the spear. He managed to catch the enchantress. Silence. Tatagal pero with the help of the that prophet na yung magic damage. Parker securing the kill. Wicked sick for the gyrocopter. Roshan, maybe yun yung pinaka next timing ng boom dito kasi sila na may hawak ng game eh. So baba talaga yung Russia natin. Yung pagitan nung segundo, I think 20 seconds lang. Yeah, 20 seconds. Lilipat yung roshan. So Di, dito na pwede mag-prepare yung boom esports. 20 pa lang eh. Oo nga, eh plus, ano pa yan? O, oh, 30 seconds, 10 seconds. Oo. Oh. Hmm. Pwede na mga, ayun o, oh. ba diba? Pwede na ma-take down. Kaya. Kung! Nakapeso agad yung boom. Pero, best, worst case scenario, talaga sa baba. Yep. Yan sabi mo, kung nga rito, makakawin na Roshan, mas okay. Ay, mas... kaya, may DD, oh. Kaya nga, may DD nga. Pero gusto nila dito, kumuha ng kill. Aware din kasi sila napapalag yung Biscos. And now, Gyrocopter getting that amplified damage. For Dragonite, meron siya Blink Dagger. Siguro, secret, unahan nila dito. Parang yun yung pinaka-ideal, eh. Para walang boset na exo, kung mapipitas nila agad. Mm. So, yun na nga yung magiging shot call nila dito. Punta na sa Roshan para kunin yung Aegis. Abot e, eh. abot pa nga rin sila. May one minute pa pala, one minute pa pala. Sabi ko nga sa'yo, kaya nagtataka ako sa'yo eh. 28 minutes pa lang, 30 seconds, na, lang. 30 seconds pa yung counted ng Roshan. So, abot talaga. So, for more, it's going for refresher. Aegis will be secured, plus the cheese. No contest once again for Biscos. Ito na yung final ano natin, stretch kung sakali. If hindi pa sila manalo sa team fight dito, pwede na lang itawag. Final countdown na. Final countdown na kung sakali. Ito na yung final finale ng Biscos. Kung matidepensa ba nila or hindi. Kasi wala na eh. It's now Yung mga item ata, feel ko, no... No time na para mag-save ng buyback dito. Kaya ko yung Biscos. All in ka na sa item. And then layo nila, two heroes na sigit gitna, isa sa baba. Uy, oh, yun, <laughs> ano yun, kung ano yun ano Excited na yun, Excited na yata si Jai ipasok yung mga ano yun, tropahan eh. Pero, knocking on the door. They need to do something. Malilikuran sila dito nung two players from P. behind. <laughs> uh, pero nararamdaman nato, na to. Nag-jump in na. There's the spear. Hindi nga lang kumunik sa pader. Pero okay lang. Call okay. Down And pre-shot. Rocket barrage. Flak Cannon, Vibox committed para dito nga yung Enchantress. And namahanap naman nila at least si Matthew. He managed to use his backpack. Ay, ko po. Nag-hookshot oh. Nag-hookshot pa siya papasok. The balls. Nabuhay pa ka, oh. Coming from the clockwork. And right now, how will they stop this? wala po. Malabo, ma, sir. Baka po, gina, macho pa. Wala, J, number one. Bigin natin sa boom, guys. Ang hirap yung comeback na ito. Medyo, ano na sobrang slim mm -hmm. so going for the mega creeps na sila dito pwede nang to map out BKB is used for but wait ah. he doesn't have teammate pero yung Visage ha tumatrabaho dito together with his familiars taking down that prophet pero immediate buyback for the DP and now gyrocopter using his BKB doesn't have the ages anymore pero butterfly kukunin niya lang muna dito and then potential reset I mean they managed to take the barracks dito sa may top lane eh Alaka, hook shot. Spear. Oy! Aray. Sobrang dulo naman nun. Inabot si Lompi. Matakbo naman siya at least thanks to his timber chain. Pero yung Domi, does he have a blink? Si Dark Mago magkakaroon eh. Pero ang hirap talaga habulin dito ng timber. So he also has blink dagger. There's the rocket. And Another hindi pa makakapasok. Mga kaibigan dito nga sa Twins Gate. Andun yung uh, lockdown sa anya. Nayulis pa siya dyan. And he is dead. Down siya rito for a good one minute kinakat niya kasi yung creep sa mid eh. No choice eh. And he doesn't have buyback. Pwedeng tumulak ulit dito inside ng Biscos. Di kung, alam, kung alam lang nila. Lampi. Baka lampi, lampi ha. Kung lampi laruan niya dito. Butterfly na. Aray ko po. So, 4v5 yung laban again. At sa mata, makita mo yung ganyan ng carry ng kalaban mo. Napakayaman. Two heroes again nasa bottom lane. Ilan nila magtipi. Hindi sila pwede mag mega creeps dito. And wala nang pagtitipid for secret Gagamitin niya agad dito yung exorcism. Mars up na rin yung kanyang refresher. So, we're gonna see two arenas dito for Dark Mago. So, if they don't want to tap out, gagawin nila dito. Boom Esports is do it in a old-fashioned way. Therefore, towers will be gone anytime soon and the throne will be exposed. They need to do something. They need a quick jump. They are waiting for the Timber. So five seconds is set enough. And, and there's the arena. Mars with his BKB. Nandun yung snowball save. Plus the ice shard, but Arita there's gonna ulit. be the spear on Visage. And second arena nga gagamitin dito agad-agad ni Dark Mago. Papalag naman at least si Parker dito using his flak cannon. Di distansya na ng a little bit kontra sa si Dragon Knight. Pero wala na. Ini-ignore na nila dito yung DK. Look at Parker hitting the throne. Pero magbabak pa sila ng a little bit. Timber so is chasing. They want that dead prophet. Kaya naman i-take down at least with the help of Enchantress. Sakto pa yung mga four staff niya doon because of the impetus. Mas Pero nire-recta na kasi. Oh. wala sila magagawa. Parker, hindi nila matamaan. Thanks to that butterfly. Game number one, it's safe to say, belongs to Boom Esports. Just like that, mga sir. 33 minutes sa ating laban. Ano? And there's Napak the high fives. Napakabilis niya lang eh sobrang mess up for Beast Coast kasi kita naman natin na they're trying their best na even in the laning stage pa lang, no? Na lamang sila sa all true lanes. Yung mid, kahit sabihin natin, ah, uh, Mars mid, lamang pa rin si Timber eh. Naharas niya, walang buhay. Pero, After ata nung ano, nagka-levels na dito, mm. yung side ng boom, doon sila nirapan, no, Jay? Nakita ko yung camera ni Pike doon, pinagpapawisan ng malamig. Eh. <laughs> parang kinakabahan niya ata. First-land tournament dito, ano, ng ni Pike, tama? Uh, First-land event niya to, and nasa eh, home court pa nila mismo, naglalaro. Ano Experience niya na yan? Pagkita ko, pawis na pawis. Parang pinapawisan siya ng hindi mo malaman, eh. Oo. Pinagpawisan. Kabado, kinakabahan yata sila -pressure, dito. Nabi-pressure, nabi-pressure. Hindi yata maganda yung shot calling nila doon. Mm. Kasi laning pace, at least, 4 more zero sila doon. Hindi lang nila na-translate talaga agad. Di gumana yung Timber. Mm -hmm. Yung DK, wala. Passive lang din siya nag-farm. Also, Visage going for uh, sustain items. And, yeah, pinakita ng Boom Esports dito yung experience nila against Beast Coast. Mabawi kaya? yung uh, other SA team or mamayagpag yung boom remember last chance na to ng Biscos dahil pag natalo sila sila yung unang team dito sa ating uh, main event ano na malalaglag next True. match natin will be Shopify Rebellion and Execration tingnan natin kung may extend pa yung laro stay tuned dyan lamang kayo magbabalik kami promise Dagger out peace